Be. Ma-open na siya. Kabasa ito nga. 20 minutes ito nga. Magamit ang ito nga. Wah. Sige po. Sana ako na lang parin sa manoy. Mano dyan size 10. 44. Wow! This is it mga guys. May size na. Sudah ko kayo ng burger ko. Meron ba na ito? Okay.